Hi, mga andito niyo. Welcome back to my channel. Right now, nandito ako kay Dr Ethel Arceo. Student at Ministry. Hindi yan, ako lang yan daw. Hindi naman kita follower eh. Okay lang. Ang dito na nakikita. Hindi, ang ganda naman tayo. Yan. Right now, we are installing yung aming compressor in a box, which is made in Taiwan. That's one. I show you guys. Yeah. It's already fixed. Ang ganda ng clinic ni Doktora. Would you believe? Ano ba nito? Nakalimutan ko, Doc? Ewan ko sa'yo. No, dito yung dental chair mo. Ewan ko sa'yo. Ano ba tawag na ito? Hindi. Ito sa pinakamamahalan tayo. A3. Ha? A3. Ostem. The Ostem. Ayan siya. Way back 2000. Guys, kasi way back 2017, I was in dentition. I do selling also dental chairs. Ayan. So, pakita natin yung pinasang ito. Hindi kita papakita yan lang. Mamaya mag-my-day tayo. Ano itong ano? Ay, yan din pala sa ano. Ano yan? Ano yung stage of that? Yan talaga yung mga original na ano. Borehole. Pero right now, kasi hindi kami naglalaba sa ano. Pero pag ito, wala ano talaga yan. Wala. So, yun. Dito ko sa clinic, kabahan, Doc. Eto. Anong part ito, Doc? Tingnan mo yung kanya. Ano po? Wave of love. Way of love? Wave of love. Wave of love. Part na rin ito dito ng antorium. This one. Naging halaman naman. Ito naman, guys. Ha? Psyllium, oo. The other one, this one. Alocasia negra. Alocasia negra. Ito, part na ng antoy ng golden, photos, di ba? Monstera deliciosa. Monstera deliciosa. Diyos ko. Ito, meron ako nito. Ito, meron ako, Doc, yung yung sila. Oo. Ang ganda, oh. Ang daming collection ni Doktora. Yeah. Ang dami pa rin na dito. Kasi, matagal ko ng client si Doc. Dr. Ethel Arceo. Kaya nyo palitan yan? Kaya mo. Wala kong Dok, dalang ganito Dok. Yan ang masira niya. Dahil sa tubig. Hindi lang Ito yung sinuha sa akin ni Dr. This is 1.5 horsepower na compressor with a box. Ang brand nito is Technoplus. Kasi yung ganito Dok, ganito yung Hindi na. Inalaw ako ni Doktora. Pumasok din sa kanyang garden. Papapay doon. Dali. Mabait yun si Doktora.